Okay, welcome back po sa aming channel at ituturo ko po sa inyo ang pinakamadaling paraan paano i-remove ang green screen. So, remove green screen in seconds. Okay, dito po sa may upper left corner ay tap lang po natin ng key and marami pong lalabas na iba't iba. Lahat sila pwede nyo naman pong gamitin, pero ang gagamitin po namin this time is Ultra Key and then po lagay po rito. And then, click po natin yung key color and then kahit saan po dito na color green, click nyo po siya. So, ganun lang po kasimple ang pag-remove ng green screen and itatry po natin ulit siya gawin. Ayun, ganun lamang po kasimple at kung meron po kayo natutunan sa aming video, pakilike po ang video na ito at subscribe po kayo sa aming channel upang ma-notify po kayo sa aming mga susunod na videos. Maraming salamat po sa panonood!